Yo, what's up guys? I'm back. Ngayon, gagawa tayo ng molo soup. Easy lang ang mga ingredients, makikita nyo sa screen nyo ngayon. Ngayon, meron akong pork giniling, tapos hahaluan ko ng carrots at sibuyas. Siyempre, salt and pepper. Yan. Haluin nyo lang mabuti hanggang ma-distribute ang bawat sangkap. Tapos lalagyan mo ng 1 tablespoon ng toyo at itlog. Yan. Haluin nyo lang mabuti. Okay. Yan. Tapos next, ang gagawin natin, lalagay mo na sa Molo wrapper. Parang ganito lang. Ngayon guys, nasa sa inyo yan kung paano gusto nyong pagtupi. Ito, kung gusto nyo gayahin yung pagtupi ko, okay din yan. Yan. Ito, isa pa. Yan. Huwag nyo lang masyadong pitpitin. Okay, ayan. O ha, tapos na, di ba? Ngayon, doon tayo sa sabaw. Gigisa ka lang ng bawang. Sibuyas. Luto nyo lang sila ng konti. Pag medyo namuti-muti yung sibuyas, medyo okay na yan. Huwag nyo lang susunugin yung bawang So yan, mga ganyan, okay na yan. Pwede na yan. Ngayon, lalagyan natin ng konting giniling. Yan. Ngayon guys, pwede kayo mamili kung giniling ba o chicken breast. Pwede rin chicken breast. Pero ako ginamit ko giniling. Yan. Salt. Pepper. Yan. Gisa nyo lang sila. Yan. Tapos, pwede nating lagyan ng tubig. Kaya ngayon guys, nasa inyo yan kung gaano karaming tubig ang gusto nyo ilagay. Kung gusto nyo na masabaw, didagdagan nyo. Kasi titimplahin para man natin yan. Yan. Nilagyan ko ng chicken cubes or pork cubes. Kahit ano doon sa dalawa. Yan. Pag kumukulo na siya, pwede natin lagay yung mga binalot natin kanina. Yan. Swimming muna sila dyan. Saglit na saglit lang yan guys. Mga 10 minutes. Tapos pwede natin lagay ang repolyo. Yan. So, pag nilagay mo yung repolyo, mga 2 minutes lang, okay na siya. Tapos, last mong ilalagay, yan, dahon ng sibuyas. Iwasan nyo lang yung halo ng halo ganyan kasi baka ngumanga yung mga binalot natin. So, yan, okay na, kulo. Tapos na ang ating molo soup. Ang easy, di ba?